What's up mga idols? Are you ready to race? Nandito tayo ngayon sa KTM Dagupan, located sa Arellano Street, Barangay Pantal, Dagupan City. So guys, nasa tapat lang po siya ng University of Pangasinan. So madali po siyang makita. And manonotice nyo kagad yung kanilang branch dito. Dito rin po located ang Kimco Dagupan City branch. Magkatabi lang po sila. So yun, let's go and check out kung ano man yung mga nanditong bikes or motorcycle na model na available ngayon sa KTM Dagupan City Branch. Let's go, idols!